Good morning mga tol. Good morning. So we are now here at Llanera, Nueva Ecija. So kasama ko ngayon ng Team ABC. So basically, taga dito lang din karamihan dito sa may Natividad. So napasama tayo sa ating ride today. So ang ruta namin pala ngayon is boundary ng Nueva Ecija at saka Nueva Vizcaya. So meron pang ibang, di ko alam kung saan ikot, pero sabi nila nasa kulang 200 kilometers daw yung ruta namin ngayon. So ang problema, yung GoPro ko is nasira yung dalawang battery, lumubo. Ewan ko ano nangyari doon. Mahaba tong ride na to, pero maikli yung recording na mapapanood nyo mga tol, pasensya na. So bawi na lang ako sa next ride. So enjoy the ride. Let's go! So ano to, Villa Valentina Resort. Sarap naman dito. Fresh na fresh. Anong lugar na? Llanera pa rin to mga tol. Wala ako na daan ulit dito. Yops. Oops. Welcome to A. Bonifacio Sewer. Ganda naman dito. Time check natin is 6:27 AM. So titignan natin kung anong oras tayo makakarating sa may boundary ng Nueva Vizcaya. San Jose, Nueva Ecija. Okay. Ganda ng araw na binigay sa atin. Kanina mga 4 AM na nagising ako. Umuulan, kala ko naman hindi ako matutuloy mag-recording pag gano'n, umuulan. Ano kaya ang produkto dito? Welcome to Barangay Kita-Kita. Ganda ng bundokski. Sarap. First time ko nung katol mapunta dito ng Nueva Vizcaya ng nakamotor. Unang karanasan na nakamotor. Ganda. So stop over muna tayo rin sa may GT Oil. Padagdag ng konting gasolina. So ito yung kakasamahan natin. Dos. Let's go, Nueva Vizcaya. Pero kahit may visor na, sisilo pa rin ako. Welcome to Barangay Mabuhay Tayabo, Barangay Tayabo, Nueva Ecija. Lamig baby, ang lamig baby. Yoho, daming truck na to. Truck is on the road. Ganda ng daan dito, pucha. Woo!
napakaganda. Ganda. Woo! What the road? Woohoo! Sarap dito. These skies have a different light, why noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. Sino ba tayo? Mga tol. Anong lupalop na kaya to? Wow! Ganda yun. Baguio City. My battery is 30% na lang mga tol. Woo! Hirap, Jesse. Bakit andyan ka sa side na yan, sir? Ay nga ba, hindi pantay-pantay oh. Nasaldak yung ulong ko doon, sakit. So medyo tumataas na yung pwesto natin. Dito pa rin tayo sa may highway papunta ng Nueva Ecija. So sakit na yung tenga ko, medyo umuugong na. Medyo mataas na siguro ito na pupuntahan namin na to. Pero di ko pa alam kung saan gawin ito. Medyo nakakahilo na rin pala pag nagtatagal. Andito na kami sa may boundary ng Nueva Ecija at Nueva Ecija. So hanggang dito na lang kasi merong HPG na doon sa may dulo. Tsaka mga sundalo kaya hindi na pwedeng dumiretso doon. So hanggang dito na lang kami. So yun, merong HPG doon. Wow! So hindi pwedeng dumaan dyan, matitita. So, dito kami ngayon sa may Biskaya. Ayun yung mga motor. May restaurant dyan. Baon tayo ng itlog tsaka hotdog. Huwag na kumain mga tol. So, medyo nakapag-charge na rin tayo ng camera. Medyo nagkaroon naman ng konting charge.
So next destination natin is Pantabangan Dam. So hindi na tayo talaga nakalusod doon sa may boundary. Checkpoint. Let's go, Pantabangan. NMAX. Parang sabana ata ng daan na to. Alaga na dumadaan. Road baby. Ayaw mong upload to East Bike Hub sa Nueva City. Rough road pa na yan. Kaalis din sa mahabang rough road. Yes. Napakaganda naman dito mga tolo. Fresh na fresh, so virgin na virgin yung lugar. Dito na tayo sa may National Irrigation Administration. Oh yes. Nilalagaslasan ng tubig. Dito pala yun. Oh, ganda. Parang winter sun ata yan Endless love. Oh yes. Ano saan na to? Dito pala yun. Pantabangan Lake Resort. Dito pala yun. Punta muna kami sa 7-Eleven dito sa may Pantabangan, merienda lang. After nun, hindi ko na alam kung saan ulit pupunta. So baka uwian na yun. So ayaw ko lang. Sana meron pa ulit punta para sulit. Ang babaw ng tubig ko pero napakalinaw
Green na green. Green, green grass at home, baby. So yun na mga tol, nalobat na ang GoPro ko. So ngayon, ito naman kami sa Maay. Ewan ko, uwi na ata to. Dito kami ngayon sa may Bungabon eh. Diretso uwi na rin. Lusog-lusog. So nga pala mga tol, maraming salamat ulit sa mga panonood ng ride natin ngayon. So lagi nyo tatandaan ulit na ang bahay ang totoong finish line. So lagi tayong mag-iingat pag nagbumotor. So double ingat lang. So kung nagustuhan nyo mga tol yung ride natin, subscribe na kayo. At marami pa ulit na susunod dito. So maraming salamat ulit mga tol ha. Bye bye!